namin na ipadala mo sa amin ang Espiritu Santo upang kami ay gabayan sa aming mga tatalakayin at lalong-lalo na sa aming mga gawain dito sa parokya. Kasangkapanin po ninyo kami, gamitin po ninyo ang aming lakas, gamitin po ninyo ang aming talino, gamitin po ninyo ang aming mga kakayahan sa lalaganap at ikabubuti ng aming parokya. Nawa Panginoon, pagpalain po ninyo kami sa tulong ng aming mahal na Ina, Our Lady of Manaoag. Kami narito at nakikinig sa iyo. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our hour of death. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.